Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming video. Magandang umaga, Prof. Ranjit Rai, sir. Magandang umaga, Idol, at magandang umaga sa lahat ng nakikinig at nanonood sa atin. Opo, live po tayo sa lahat ng radio stations ng Radyo Pilipinas. Gayon din po sa PTV. Live na ho tayo, Prof. Prof, tanong ko lamang po kasi may mga lumalabas sa ilang pahayagan na ngayong umaga na sabi ro ng UP Octa Research, ina-anticipate nyo na tataas muli ang bilang ng mga mahahawaan ng COVID-19 because of the holiday season. So, maglalabasan na ito, tataas ng bilang. Tama po ba ito, Professor Rai, sir? Tama po, at yung pananaw na yan ay katulad rin sa pananaw ng Department of Health tungkol sa sitwasyon natin. Hindi na question of if, Idol, pero a question of when and by how much na. Talagang tuloy naman talaga itong Bakit? Bakit, tatlong bagay ho, tatlong factors to ang rason niyan. Number one, over the last 3 months, nag-increase din, nagbukas ang ekonomiya natin at importante naman talaga yan. Nag-increase ang mobility. Ang mobility, ang pagdami ng taong lumalabas dahil nagtatrabaho, naghahanap buhay. Siyempre, alam mo ang paglabas, talagang vector yan ng transmission. So, number one factor. Number two factor ng ating napakahabang holiday season po na isang buwan, dumami ho ang social gatherings natin, nag-deteriorate ho yung pag-follow ng minimum health standard. At lumabas rin yung sa survey ng Octa Research po na bagamat marami sa atin ho ang nagko-comply sa minimum health standard, yung pagsunod, sa pag-araw-araw na pagsunod, ay 83% po sa face mask, 61% po sa face shield. Halos wala, yung face shield hindi ginagamit on an everyday basis Tapos 67% lang ang social distancing. So, yung kung minimum health standards, Idol, kailangan niya yung tatlo sabay-sabay ginagawa araw-araw. So, yan ang number 1 and 2 factor kung bakit in-expect ng lahat ng dalubhasa na tumitingin dito, natataas talaga yung kaso. Ang pinagdadasal natin sana, yung bagyang pagtaas lang, yung slow to moderate increase lang para kakayanin ng health system natin. Ayaw natin tsunami, yung bugso ng mga kaso. Malaki ang role ng individual at saka mga citizens natin para hindi mangyari yung talagang surge of cases. Inaasahan daw ninyo, Prof, na maaring pumalo lagpas sa kalahating milyon na, more than 500,000 by the end of January kung magtutuloy-tuloy itong mga testing natin, Professor Rai? Mukhang alam mo, Idol, ang projection namin sa total number of cases sa 500 sa December pa yun. Actually, mabagal nga ngayon, Idol Napakabagal ho ng datos na pumapasok at pag tinitingnan mo yung trend ngayon, parang walang surge na nangyayari. Wala akong increase in cases masyado. Yun nga, maraming factor rin yan, Idol. Yung mga testing center natin, may mga iba nagsara nung holiday. Okay. Tapos talaga ho yung mga tao, wala ho masyado nagpa-test ngayong holiday season. Kaya mabagal rin yung paglabas ng datos galing sa mga test center. So, maraming factor po yan yun ho yung tatlong naiisip namin. Kaya medyo hindi kompleto ang picture. Pero ang kailangan natin tandaan, Idol, hindi yung final number na tinitingnan natin. Titingnan natin yung trend. Tama. Yung trend ho ba ay pataas o yung trend ho ay pababa? Ay ngayon pataas ho. At ang importanteng impormasyon kailangan i-share sa National Capital Region kung siyang epicenter ng epidemya dito sa buong bansa, kung saan pinakamaraming mga kaso, ay tumaas na ho to more than 1 ang reproduction number. Ibig sabihin kumakalat na po siya. 1.13 ang amin tala as of today. Parang balik na naman. Kailangan tayo mag-iingat. Balik na naman tayo doon sa parang yung lockdown tayo na nasa araw-araw, nasa 2,000, 3,000, 4,000 yung transmission, Professor. Babalik tayo sa ganong trend? Sana ho huwag tayo bumalik. Pero papunta tayo doon Kaya yun ho yung natin. Yan ang siyensya, yung sinasabi ng siyensya. Yung trend naman ang tinitingnan natin. Hindi yung huling numero. Ang tanong natin sa taong bayan, anong pwede natin gawin, di ba? Ang tanong natin sa sarili natin, yun nga, number one, hindi tayo pwede magkumpiyansa, hindi tayo pwede magpabaya.
may malaking posibilidad, Idol, na nakapasok na yung UK strain sa atin. Malaking posibilidad. Nako. Tanggapin na natin na nandito siya. Kaya dapat paigtingin pa natin yung pagsuot ng face shield. Oo. Yung face mask. At hindi dapat kasama ko ang face shield, lalo na sa loob ng mga bus, loob ng mga vehicle, lalo na sa loob. Sa labas kung maraming tao. May face shield yung naman. social distancing, kailangan ho yan, Idol. Kasi nag-deteriorate talaga eh. May Dito face- sa NCR, kaya kakalat. May face shield naman, Prof, kasi nakalagay lang nga sa ulo para pang saklo pag pag umambon. At least hindi ka maambunan. Yun nga ho eh, kasi yun nga ang problema. Dahil, ano yun eh, para kang Superman. Pag sinot mo yung face mask at face shield, maximum ho yung protection. Okay. Ngayon alam natin yung mga kababayan natin nakakahinga minsan. Kaya pag wala masyadong tao, pwede siguro itaas. Pero kung pupunta kayo sa lugar outside of your house na maraming tao, o papasok kayo sa enclosed area, kaya ng bus o mall, kailangan ho naka-face shield po tayo. Talaga. Tsaka yung social distancing, nakita natin yung celebration ng Black Nazarene. Right. Importante ang religious celebration, pero siguro kailangan yung mga local government unit pag-isipan na mabuti bago i-approve yung mga activities at mag-coordinate more closely. Kasi yung halos kalahating milyon na nagpunta doon at nakita naman natin kahit na best efforts ng simbahan. Okay. Prof, panghuli na lamang. Can we avert this? Can the government, can we avert this? Ika nga, maiwasan itong pagsirit pa or wala na? Too late na, nandiyan na yan. I think it's inevitable na tataas. Pero pwede ba natin ma-reverse yung surge? Pwede natin, yun ho, simple-simple ang sinasabi ng science, sundan natin yung minimum health standards. Sundan natin yung face shield, face mask, social distancing, at proper hygiene. Gawin lang natin to, hindi tayo mahahawa eh. Yun lang ang panawagan namin. Ituloy-tuloy natin kasi malayo pa ang bakuna. Nakita naman natin yung Senate hearing. Opo. Patagal-tagal pa eh. Ginagawa na naman ng gobyerno ang lahat ng makakaya niya. Okay. Pero yun nga, matatagalan pa yung pagbabakuna sa atin lahat. Alright. So, dahil ganon, tuloy-tuloy ang laban ho. Wag tayong magpapabaya, wag tayong magkukumpiyansa. At we try our best, do our share ho, dito sa laban against COVID-19. Professor Ranjit Rai, sir, very well said. Maraming salamat for your time, for that information. Magandang umaga po. Stay safe, stay healthy, Prof. Kayo rin po, Idol. Thank you po. Thank you. Good morning. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.